Namiss kong mag-record. Wala nang intro-intro. Blankong-blanko si Manoleng nun. Hindi niya alam kung sasama ba siya kay Inay Melang o pag-iisipan na muna niya. Dahil wala namang gagawin nung araw na yon, naisipan niyang sumama na lang kay Inay Melang. Ang sabi niya, "Nay, sige ho, sama na ako sa bahay ninyo." Makalipas ang ilang minuto, nakarating na sila sa bahay ni Inay Melang. Pinapasok siya nun sa loob. Pagpasok ni Manoleng, nakita niya sa isang malaking kama, magkakatabi, yung 4 na magkakapatid. Akala nilang lahat may diferensya lang sila sa isip, pero ang matindi pa pala niyan, itong 4 na magkakapatid, pare-parehong hindi nakakatayo sa kama. Mga baldado. Pakiramdam ni Manoleng, parang hinatak palabas yung puso niya dahil sa nararamdaman niyang awa sa magkakapatid at kay Inay Melang. Inisip niya na papaanong nakakayanan ni Inay Melang yung ganong klase ng responsibilidad. At saka sa ganong kalagayan ng pamilya niya, nagagawa niya pang tumulong sa ibang tao. Nung nakita yan ni Manoleng, dito na naging buo ang desisyon niya. Natatanggapin na niya yung sinasabi sa kanya ni Inay Melang. Naririnig ni Manoleng na umuungol yung mga anak ni Inay Melang habang dumadaan siya sa harapan ng mga yon. Ungol na para ba silang natutuwa na nakakita sila ng ibang tao. Akala nga ni Manoleng, puro bata pa yung anak ni Inay Melang eh. Pero hindi. Yung iba doon, tansya niya mas matanda pa sa kanya. Pumasok si Inay Melang sa isang kwarto. Ang sabi nun sa kanya, hintayin na lang siya sa labas. Libangin na lang yung mga anak niya. Mukha kasing natuwa yung mga yon nung nakita siya eh. Kahit alam ni Manoleng na hindi siya naiintindihan ng mga yon, kinakausap niya pa rin na parang mga normal sila at wala silang mga sakit. Tinanong niya yung mga pangalan, ano ang gusto nilang ginagawa. Pakiramdam ni Manoleng, sumasagot naman yung mga yon sa kanya kahit na wala siyang naririnig na mga salita mula rito at puro ungo lang. Maya-maya pa, lumabas si Inay Melang sa kwarto at meron itong bitbit na bayong. Ang sabi niya, "Halika na, Manoleng. Doon tayo sa ilalim ng puno. Ipapaliwanag ko sa iyo ito." Nung nasa labas na sila, merong isa-isang kinuha si Inay Melang sa loob ng bayong. Merong papel, maliliit na kahoy, tuyong dahon, bote na may langis, at merong maliit na libreta. Hindi niya nga alam yung libreta na yun eh. Unang beses niya lang nakakita. Pero kulay itim yon. Tapos ang liit. Inisa-isang ipaliwanag sa kanya ni Inay Melang kung para saan at kung ano-ano ang gamit ng mga yon. Pero walang naiintindihan itong si Manoleng. Wala naman kasi sa linya ng lahi nila yung panggagamot eh. Malay niya ba doon, di ba? Ang sabi niya kay Inay Melang, "Nay, wala naman ho akong naiintindihan eh. Tsaka yung mga nakasulat dito sa... Anong tawag dito, Nay? Libreta ba to? Hindi ko rin ho mabasa eh. Ang liliit kasi ng mga letra.
tapos kakaiba yung mga salita. Hindi yata ako matututo nito, Nay. Ang sabi sa kanya ni Inay Melang, unang araw mo pa lang. May ilang araw ka pang magpapabalik-balik dito. Baka sa mga susunod na araw, magulat ka. Kabisado mo na kaagad yan. Hindi kumbinsido si Manuleng sa sinasabi ni Inay Melang. Alam niya sa sarili niya na imposibleng mangyari yon. Hindi niya nga mabasa yung mga nakasulat eh. Bukod sa ang liliit ng letra, sobrang magkakadikit pa yon. Sa isip-isip niya, bahala na. Basta, pupunta na lang ako dito sa sinabing araw at oras ni Inay Melang. Inabot din sila ng 2 oras sa pag-uusap nun. Nung tapos na ang lahat ng bilin sa kanya, sinabihan siya nitong umuwi na. Balik na lang siya kahit kailan niya gusto. Basta ang importante, yung Martes at Biyernes. Huwag niyang kalimutan yon. Umuwi si Manuleng bit-bit ang bayong ni Inay Melang. Hindi niya alam kung paano niya sisimulang pag-aralan yon. Nung nakauwi na siya sa bahay nila, pinakita niya sa tatay at nanay niya yung binigay sa kanya ni Inay Melang. Ang tanong sa kanya ng tatay niya, "Oh, ano ba yung mga binigay sa'yo ni Melang? Puro basura. San mo ba gagamitin yan?" Sagot ni Manuleng, "Sa... ano ho, tay? Huwag ka magagalit, tay, ha? Kasi gagamitin ko to sa panggagamot eh. Mag-aaral na kasi ako maging manggagamot." Sagot ng tatay niya, "Ano? Manggagamot ka? Yang ugali mo, manggagamot?" Sira pala tuktok nitong anak mo eh. Bahala ka. Pero kung manggagamot ka, unahin mo ako ha. Kapag kasi galing ako dyan sa ilog, naninigas itong binti ko eh. Gamutin mo nga." Sagot ni Manuleng, "Unang araw ko pa lang, tay. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko dito eh. Tsaka, tingnan mo to oh. Hindi ko naman mabasa. Di ba, ang liliit ng letra tsaka ang lalabo?" Tiningnan ng tatay niya kung ano yung pinapakita niya. Pero laking gulat nito ni Manuleng. Dahil pagbuklat niya ng libreta sa harap ng tatay niya, bigla na lang parang napuwing yung tatay niya tapos panay ang salita nito ng, "Aray! Ang sakit sa mata! Ano ba yan? Ang daming alikabok! Ilayo mo nga yan!" Inalis kaagad ni Manuleng yung libreta sa harap ng tatay niya. Kasi sa itsura nun, mukha talaga siyang nairita dahil nga napuwing siya. Sunod naman niyang tinanong yung nanay niya. Ganon din. Papakita niya sana yung nakasulat sa libreta, pero parehong-pareho nang naging reaksyon yung nanay niya. Nanlabo ang mata nito dahil napuwing. Kaya ang ginawa ni Manuleng, pumasok na lang siya sa kwarto niya. Tangkang lilinisin niya sana yung libreta, pero wala naman itong kadumi-dumi. Kahit nga tuldok ng alikabok, wala eh. Habang pilit niyang pinupunasan ng maliit na basahan yung libreta niya, pakiramdam niya, palinaw ng palinaw yung mga nakasulat na letra doon. At tila ba, lumalaki ito sa paningin niya. Nababasa na niya ng maayos. Nagkaroon tuloy ng interes itong si Manuleng.
na basahin yung mga nakasulat sa libreta. Sa sobrang libang niya nung araw na yon, hindi niya namalayan na hapunan na pala. Kasi tinawag na siya ng tatay niya para kumain eh. Kumain lang siya saglit. Tapos bumalik na kaagad siya sa kwarto niya. Grabeng pagkalibang yung naramdaman ni Manoling sa pagbabasa niya nung libreta. Yun lang yung ginawa niya buong gabi hanggang sa nakatulog siya. Kinaumagahan, paggising niya, agad niyang kinuha yung libreta para magbasa ulit. Pero sa pagkakataong ito, yung libreta niya na halos kasing laki lang ng palad niya, hindi na niya kayang hawakan ng isang kamay dahil lumaki ito. Tama kayo nang narinig. Lumaki yung libreta ni Manoling. Nung una niya kasing nahawakan yon, kayang-kaya niyang isarado pa yung kamay niya habang nasa loob yung libreta. Pero nung kinaumagahan, wala na. Hindi na niya ito magawa. Gawa ng mas malaki na sa kamay niya yung libretang yon. At saka parang mas nadagdagan pa yung mga pahina nun. Sa isip-isip ni Manoling, baka naman namamalikmata lang siya. Susubukan niyang tanungin yung tatay at nanay niya. Paglabas niya ng kwarto, nakita niyang nagkakape yung tatay niya sa labas. Nilapitan niya yon at tinanong niya ng, "Tay, tingnan mo tong libretang binigay sa akin ni Inay Melang oh. Lumaki." Sagot sa kanya ng tatay niya, "Asan? Ha? Anong lumaki? Ano ba yan? Saan galing yan?" Nagulat si Manoling kasi pinakita niya yon kahapon, di ba? Napuwing pa nga yung tatay niya doon eh. Ang sabi niya, "Tay, pinakita ko sa inyo to ni nanay kahapon, di ba? Di ba nga nung binuksan ko to napuwing kayo?" Ang tagal nakatulala ng tatay niya habang iniisip yung sinasabi niya. Nang sumagot yun ng, "Nako, hindi ko na maalala. May problema na yata ako sa memorya ko ah. Pinakita mo din ba yan sa nanay mo? Bakit di siya ang tanongin mo?" Umalis kaagad si Manoling sa harap ng tatay niya at pumunta sa likod ng bahay nila. Nakita niyang nagpapatuyo ng dahon yung nanay niya doon. Nilapitan niya. Ang sabi niya, "Nay, naalala mo to? Di ba kahapon sobrang liit lang nito? Ang galing na yun. Lumaki." Nakatitig lang sa kanya yung nanay niya. Para bang takang-taka ito sa kung anumang sinasabi niya. Nang sumagot yung nanay niya ng, "Ewan ko sa'yo, Manoling, kung ano-anong iniisip mo. Papanong lalaki yan? Ano ba yan? Librong maliit. Hindi mo naman pinakita sa akin yan kahapon eh. Doon ka na nga. Istorbo ka. May ginagawa pa ako." Pareho sa magulang ni Manoling, hindi matandaan na pinakita niya yung libreta na yon sa kanila. Kaya ang ginawa niya, bitbit niya yung bayong. Nagpaalam siya sa mga magulang niya na may pupuntahan lang. At dumiretso siya kaagad kay Inay Melang. Marami siyang gustong itanong dito. At alam niyang yung matanda lang ang makakasagot. Nagmadali na siyang pumunta kila Inay Melang nun. Pagdating niya sa bahay ni Inay Melang,
Nakita niya na nagbubungkal ito ng lupa sa tapat ng bahay niya. Ang lalim na ng pagkakabungkal ni Inay Melang nun. Halos nakalubog na yung buong pagkatao niya. Lumapit kaagad si Manoleng para batiin yung matanda. Ang sabi niya, "Nay, magandang umaga ho. Pwede ko ho ba kayong makausap?" Sagot sa kanya nung matanda, "Ang aga mo ah. Akala ko hindi ka nababalik eh. Sandali lang ha. Tapusin ko lang tong libingan ko." Ngumiti si Manoleng nun. Pero bigla ding sumimangot yung mukha niya kasi narinig niya yung salitang libingan ko. Tanong ni Manoleng kay Inay Melang, "Nay, anong libingan mo? Mali lang ba ako nang narinig? Libingan mo ba ng kamote, Nay, o ng kung anong pananim?" Sabi ni Inay Melang, "Libingan ko ng mga pananim." Nakatitig si Manoleng sa mga mata ni Inay Melang. Sa hindi niya malamang dahilan, parang nakaramdam siya ng lungkot. Matapos yan, umangat na si Inay Melang sa binubungkal niyang lupa at niyaya na niya si Manoleng doon sa puno kung saan sila nag-uusap. Tanong kaagad ni Manoleng kay Inay Melang, "Nay, di ba kagabi maliit tong libreta na to? Tapos ngayon tingnan mo, hindi ko na siya mahawakan sa isang kamay lang. At saka, Nay, alam mo ba? Pinakita ko to kagabi kina Inay at Itay. Tapos nung umaga, pinakita ko ulit. Ang sabi nila hindi nila maalala na pinakita ko. Nagkakaproblema na ba ako sa pag-iisip, Nay? O may mga bagay ako na nakakalimutan ko na?" Nagulat si Inay Melang sa sinabi niya. Tanong nito, "Ha? Pinakita mo yung libreta sa kanila? Kumusta sila? Kilala ka pa ba nila?" Nawirduhan si Manoleng sa inasta ni Inay Melang. Pabalik nitong tanong, "Oo naman, Nay. Kilala pa po nila ako." Bakit, Nay?" Nangangatog na sumagot si Inay Melang ng, "Wala kang dapat pakitaan ng libretang yon. Dahil kapag may nabasa sila kahit isang salita lang, matutulad sila sa mga anak ko." Nanlaki ang mga mata ni Manoleng sa narinig niya. Yun pala ang dahilan kaya lahat ng anak ni Inay Melang ay may diferensya sa pag-iisip. Napakasagrado pala ng mga nakasulat sa libretang yun. Hindi naman alam ni Manoleng eh. Laking pasasalamat na lang niya at hindi nabaliw yung mga magulang niya. Medyo natakot na si Manoleng sa parteng ito. Gusto na niyang isoli yung mga gamit na binigay sa kanya ni Inay Melang. Wika niya, "Nay, ayoko ng ganito. Nalalagay sa peligro yung pamilya ko eh. Pwede bang tigilan ko na to tapos isoli ko na lang sa'yo?" Umiling-iling si Inay Melang at nagsalita ito ng, "Hindi na pwede. Buklatin mo yung libreta sa kahit anong pahinang gusto mo."
Binuklat ni Manoleng yung libreta at tumapat siya sa pahina na merong nakaukit na krus tapos parang may mga tinik. Walang nakasulat na salita ito. Tanging yung krus lang na may tinik. Hinihintay magsalita ni Manoleng si Inay Melang tungkol sa pahina na yon pero tulala lang ito at nanlalaki ang mga mata. Sabi ni Manoleng, "Nay, ikaw ba ang gumuhit niyan? Ano ba ang ibig sabihin niyang krus na may tinik?" Umiling-iling lang si Inay Melang at nagsalita ito ng, merong mamamatay." Sabay titig kay Manoleng. Nagtaasa ng balahibo niya at sinabi niyang, "Nay naman, huwag ka naman magbiro ng ganyan. Natatakot ako eh. Pwede bang wala na lang mamatay?" Tahimik lang si Inay Melang. Hindi siya pinapansin. Ilang minuto ang lumipas nung medyo kumalma na yung matanda. Ang sabi nito sa kanya, patuloy niyang basahin at pag-aralan yung mga gamit na ibinigay niya. Dahil nakita niya sa panaginip niya na merong pupunta sa bahay nila para humingi ng tulong. At siya ang gagamot sa tao na yon. Hindi niya lang alam kung anong sakit o kung sino ang nanggagambala doon. Basta ang mahalaga sa ngayon, isa puso niya at pag-aralang maigi yung mga sagradong aral. Wag na wag niya ring ipagsasabi o ipapakita yun sa iba. Tanging si Inay Melang at siya lang ang dapat na makaalam. Matapos ang usapan nila, umuwi na si Manoleng sa kanila at nagsimula na siyang pag-aralan yung mga gamit na ibinigay sa kanya ni Inay Melang. Sa araw-araw na pag-aaral niya sa mga ito, pakiramdam niya may kung ano-anong bumubulong sa kanya. Iba-ibang boses. Minsan boses ng bata, matanda, binata. Pero ang madalas niyang naririnig na boses ng malumanay na babae. May kung anong sinasabi sa kanya yon pero hindi niya maintindihan. Maging sa panaginip niya, palagi silang magkahawak kamay nung babae. Pero hindi niya makita yung muka. Nalaman niya lang na babae yun dahil meron itong mahabang buhok, makinis na balat, payat na katawan, at merong hinaharap. Palagi yan, mga 4 na beses sa isang linggo kung mapanaginipan niya. Sinasabi niya yon kay Inay Melang tuwing nagkikita sila. Ang sabi sa kanya ng matanda, "Okay, hanggang dito na lang muna yung kaya kong i-record pero tapos na to eh. Yung finale, a-upload ko kaagad kapag humupa na yung sipon ko kasi kung mapapansin ninyo, medyo naisal ako eh. Ang hirap din mag-narrate. Pahupain ko lang yung sipon, narrate ako ngayong araw, tas i-upload ko rin mamaya. Yun lang. Kita-kits tayo sa finale. Salamat.